Wala. Mulat ako sa panakot. Kaya maluto ko dugay-dugay. Takway. Good evening, madlang people. Hello, good evening. Shout out, Nest. Good evening po. Gabi na naman. Good evening. Shout out, Banos Shali. Banos Shali. Shout out. I'm from Philippines. Nice place. Where do you belong?
Ano Shali, you are in Jan? Doggy. Where's a doggy? Where's a doggy? Shout out Kuya Dudes. Good evening. Thank you. Thank you for your support, Kuya Dudes. Masyadong maliwanag ang ilaw. Shout out Miss Bacolod Official 32. Good evening. Good gabi sa tanan. Good evening everybody. Masyadong maliwanag kasi masyadong mainit kanina. Naka-charge talagang solar. Wala. Hindi mo ginibutang. Wala kuya ka ano. Wala ka baton niya. Yun naman. Wala ka sa motor. Wala ka to kasulodam. Tanda. Bato na. To charge. Tomorrow and forevermore. Tambay tayo sa ano, sa motor. Ayan. Liwanag sa buwan. Liwanag ang buwan.
Good evening. Good evening, madlang people. Maayong gabi sa tanan. Sa gitna ng dilim. Ato pa to David. Puli na sila. Ian, good evening. Shout out, Ian. Hintay tayo ng darating. Ay, magi ang Mr. Pogi ng Bagoy. This is Mr. Pogi ng Bagoy. Hindi. Ay, huwag na sing. Ay, huwag na. Good evening, madlang people. Hello, shout out, Raquels. Good evening. Rock and roll. Ngayong gabi, and
Madam. Madam. Madaming utang. Madam, madaming utang. Tagal ng ano ko, ng mga cooker ko. Tagal dumating. Ang tagaluto ko. Loud shout out. Here he is. Labaw pa. Narito na ang aking estudyante. He's coming to town. He's coming to town. Aking student at tagaluto. Pagbahin mo to ko. May dalat na apay. So many bread. May pasalubong siya, oh. Cheese bread. Jen, ang ano? Dugo ang ano? Takway. Takway. Nag-basketball. Bagroy. And that one. And patis. Patis ang pasalubong ng estudyante ko.
ada. Ito ada. Ha? Hindi mo eh. Bro. Ito guys. Bread. Ano ba yan? Kang kamantel? Kang kaman? Raquel, I'm from Philippines, Bacolod City. Bacolod City, Manila, Philippines. Kain tayo. Yes. Bacolod. Town in Binalbagan. Bacolod City, town in Binalbagan. Nang! May nag-ano ko nun, may nagkuha na. Kaya dapat yung tani, aga pa. Ano? Ginambalain ko sa 290, kung hindi ka, hindi na lang eh. 290, yung makuha po 295. Iba na yung 295 na liga lang sa ang hindi, 290. Hindi pro sugar. Santol ka mo to, ginahalen? Ano pa kas bagroy? Oo. Charot, hindi ako English. Pila ano yan ay Diyos ko bigay. Oo. Pero kaso na. Nabalang ko sa konto 90 eh. Makuha sa konto 95, hindi na lang. Kamadon lang ako ba? Damo ka pa to? Damo ka pa to kuluon? Ano? Damo ka pa to kuluon? Ang iwaon ko to, may. Wakang tayo, 5 ko sa ako. Yung pena lang ito yung mga suwit. Ate, isa lang nakadlaw ya. Pagkuha galing ko sa mamay, lang iwas ko data. Isa lang nakadlaw, gusto na iya. Isa, nagkapatabo naman. February. Napista pa sa payaw. Napista pa sa payaw. Business na yun, maano to to, wala mo sa- Di mabakal na sa. Kaoy, wadaan ko kaoy. Ano na? Nakaw, may pilihan ko ka lang. 5.
mamihan na lang Ang ganito. pito. 8. May 8 ka din kakahoy. Aso na. Pinapit ka ba ito may gabi na? Hmm. May ilan ka buwas? May ilan ka buwas? Oo. Tingnan mo, ano yung sa Mailan eh. Tapos ang Santolya, okay naman to ya. Transaksyon na to ya. Ginahakot mo lang yun ang kwarta sa Santol. Puto pa na. Kung ay nasa uling, puto na na. Kung puto, bingkay. Koy. Kaya, Oo. Hello, Raquel. Back to you. Taga-bago ka? How old is it? Bago lang ako. A newcomer. Parang kamay. Kain lang ng kain. Pego lang sila ba? Yeah. Me too. I'm hungry. Ang katamis.
Tama ko mapasal naman. Oo ah. Si David galing. Si David Guapo. Si David Guapo. Ang bunso ko. Thanks God. Thanks. Ha? Ha? Dati ko naman, ang ano na ka naman? Tubig? Ang gripo. Beda kay pa. Oy, nagligta ako di abla gan sa sagwa. Naman ha? Ito no? Ipos lang sila. Oh! Hello, how do you do? I'm glad to see with you. And you. Antok. Aga pa. No. Kain ka pa? Patel? Kain ka pa, Tel? Tel. Kain ka pa, Tel? Kaya ka nga patel? Ha? Sagot ya, no? Sagot ya. Sagot ya. Sagot ya. Yan na. Kapag ko tayo. Ay, na-delete ay mo games. Okay lang. Wala ako labot siya. Sino ginatagan mo gina sa ano? Sunflower. Hello, Kikero, shout out. Kokihero, shout out. Hi, happy Valentine's para buwas. Everybody, everyone, happy Valentine's. Sa tanan para buwas. Ako man ang cellphone. Kani na delete ko ano yung game. Sumbagon na. Sumbagon na gid ka. Hindi na ako malawas. Wala di shop. Sumbagon ta ka. Ara-kara kung ko'y mga lawas. Wala Siya nga shop. mapatay ka. Sumpos ko na siya mo. Hand mouth. Shout out. Hand mouth.
Gabi. David, so noisy. Tomorrow may forever. I'll be there to love you so. You are my soul. You are my soul. Ay, ganon. Ako marunong mag-sitting sa sitting. Akala ko English kayo. Akala ko nag-English kayo. Comment section ko pala English ah. Ang pugi ng Bagroy. Dumaan ang pugi ng Bagroy. Gabi Kuya Jokal, shout out. Thanks sa support, everybody. Thanks sa support. Sa tanan. Shout out. Eliza. Shout out ng gabi. Good evening. Gabi sa lahat. Gabi sa lahat. May Ilonggo, may Tagalog, may English ah.
Mega loud shout out. Welcome. Mega loud shout out to Jokan. Shout out, Ros. Gabi. Gandang gabi. Gandang gabi sa lahat. Salamat sa suporta. Damo sa ano. Daming ano. Flies. Annie, shout out. Good evening. Mega loud shout out. Sunself. Shout out. Thank you. Thank you, Annie. Thank you, Sunself. Where is Cream Silk? Sunself. Din si Cream Silk. Where is the love? Where is the love? The love, the love. Ang sapat. Maya, magazine comment.
Maro? Maro. Iya, maro. Shout out Kuya Willie. Gabi. Thank you. Malamig. Malamig nga, malamig. Kalinga. Good evening. Shout out. Kalingap. Malamig ako eh. Malamig na. Oh. Oh. Rose. Shout out Rose Flower. Good evening. Medyo kal.
Welcome, Rose. Tel. Lagaw ta? Lagaw ta, Tel. Ah. Hindi lang oras na antok na ako eh. Size ko lang eh. Shout out kay Kari Mendoza. Good evening. I'm not 17. I'm 45. Matanda na. Good evening. Shout out. Being Masyan. Being Masyan. Shout out. I love you too. Happy Valentine's tomorrow. No, I'm married. And I have 2 kids. I'm single today. Nobody's here. I'm single. Just today. Okay. I forgot. I'm joking only. Being Masyan, I'm joking only. Why? Why you never get a true love? I will find you a true love. To Botanella.
Thank you. Thanks sa support. Pagahod si motel. Pamila na gusto niya. Makapan mao ganit pagkaon dahil kawangal. Hmm? Hmm? Longer iPad. Shout out. Siyak dudu. To be alone. Ito, Blabid.
Shout out Maxi. Good evening. Mami nga pronunciation, Maxi. Maxi. Mami nga Maxi. Maxi, mama. Change position. Change position. Oh. JJ. Why sa ko wala sa ko no Valentine's. Kay absent. Tapos nagbakal bulak. Di mo to ginatay mo flower ginageng. Ang tago siya. Di siling mo absent sa Daling padala ako siya, amiga. yung padala mo. Ate, ano pa pares chocolate? Oh. Oh. Ate, may sulat ka man? Dahil. Sino to man? Sino yung padala mo to man? Diba eh. Ano ngalan niya? Ha? Ano ngalan sa miga mo? O gani, wala ko Valentine's, mama ka lang. Ha? Ano ngalan sa miga mo? Una ka pa, tagay man may jeep ha? Ako wala ko Valentine's, mama lang. Ano ngalan sa miga mo, geng? Papa na yan, bre. Ha? Bed, ano ngalan sa miga mo? Bugay. Base si ano, Blau? Bugay yan eh. Ang nagtampa si mo? Diyan. Ay! Kawawan. Wala kayo ng Miguel. Sino, be? Sino ngalan niya, be? Bugay. Di kabalo mo na sa kamiga mo na sa? Wala eh. Ha? Kabalo mo sa kamiga mo sa? Wala sa kabalo eh. Hindi lang kabalo. Ha? Kabalo mo to sa kamiga mo sa? Ito ako order. Ano nga dyan? Pamuti para sino. Kukun ikaw lang ka, Shumi nga, amiga mo sa? Uy, hello. Mga boy. Hello, mga lang mga boy. Data? Sa Castro. Sa akin ito nga, 100. Oo, ang kakapayas pa? Ang kakapayas. Ha? Ang kakapayas. Kakapayas? Sarap? Luto eh. Ano? Naman? Why ah? Sara na yung motor. Hindi nakabalo. Sa Biblia mo? Dati sa giranda ka, bataan ka pa po, gulang na ko. May araya, uyab nga nga, gagibya sa akong masix mo. Manyakis nga bata pa yan. Hindi ka naman ang pakigalive ko na. Ay, ganay, Yung mga pangambal na, kon. batian. Oo. Alam ng buong mundo lang karon. Ito kas na to. Yan, ako nga, ang kwan lang. Ang tubig mo ah. Nakulit ako. Mas naman yan, di wala. Ano? Dali lang kay Patron.
Ako ah. Ha? Wala eh. Paano na si Rito ay nang mamo sa kon? Agay. Agay. May gabi, Marix. Shout out. Welcome. Sira ko na sa ako niya. Tanan? Mampaka? Kaya po na tabed. Wah! Hindi o ano. Paano mag-adjust na number? 3, 4. Mag 4? 5. Mo nang ina. Mag 4, 5. Ah, count na?
count na. Oh. Sabi ko lang. Okay, kapit. Sing ba? Ikaw lang ako sa Sa? akin. Hinay po yung mga ito. Baw, grabe ka. Ang mga sa akin man iba. Boy! Ba't tayo mo tubig, ma? Hmm. Sandarado na ito. Oh, nakapagyan mo rin ako sa lubid. Kaya pa magpati na ako magwata kong lubid yun. Tapos. Nice one. Meeting. Perfect. Lah. Okay. Kaya tayo man eh. Mani. Peanut. Today I low-key spent 800 Robux on eco. No. Mani. Peanut.
may ba? Umot na eh. Umot na ma? Mutan niyo. No? Mutang mo na. Shout out. Grace Bagtas. Salamat. Mani tayo mani. Peanut. Shout out, Chris. Hmm? Utangin sa banyo. Patubo din sa banyo kag sa balde. Rogas pinggan.
Wala po kita kutang yan nga isa kay Lisiyaw. Hindi ka wagyog-wagyog sa? Parang yung silban. Sen. Ano na yan? Sa? Ha? Sa? Sa? Linaw? Sa? Ah, linaw? Ha? Mapila na kaliyaw? Lechon sila. Linaw? Oo. Naman mga gusto ko. Sila Jojo, di ba, Drana? Patikwi mo sila yan.
Shout out Marley Guanzon. Good evening. Magandang gabi po. Marley Guanzon. Shout out po. You're welcome. Kanya po na to, David. Kanya po na, babe. Mga katil mag-walking natin sa lahat. I-walking na kita. Walking na kami ni Tel ah. Tel. Nagapalak-palakid sa. Ipo na da.
Alright, sige. Ha? Oh. Thank you, Marley. Shout out Ilocanang Katolong. Good evening. Shout out po.
kanto. Mm. Napakadami nag-aabangan ng Solaria. Jay, kada sara. Ay, pahinga muna. Pahinga muna si ako. Kunting minuto na lang. Higa muna ako. I'm tired. Parang masakit ang tiyan ko ata. Ernipad, shout out. Magandang gabi. It's 10 minutes. 10 minutes left. May 10 minuto pa ako na hihintayin. 2 hours lang ako. 2 hours. Dahil ako pagod na. Pagod na ako.
Shout out, Cream. Magandang gabi po. Magandang gabi sa lahat. Good evening. Oh, signal. Why reconnecting? Nawala bang signal ko? Pagod na ako full day. Sarap na matulog. Good evening. Ang masakit ang tiyan ko ata. Magabis tanan. Masaya lang. Shout out. Konti na lang. Bukas naman. Bus naman.
ang mga paa ko. Yan ang paa ko. Nakataas ang paa ko. Ano kung kukuhanin ko, tamaran ko. Tamaran ko maninlo. Ang laba kong buwas. Ako alangay ko mong laba. Magkukuskus ako ng ng labahan bukas. Oh, oh, oh. Busog ako ng tinapay. Hindi na ako kakain. Hindi na ako magde-dinner. Nagkape ako ba? Nagkape ng tinapay. Nagtinapay. Hindi ko namang tumaba. Wala akong pambili ng ng bagong damit pag sumikip na. Wala na akong bakal bagong bayo. Kung magutok ang bayo ko. Valentine's. It's Valentine's tomorrow. Everybody, happy Valentine's. Happy Hearts Day. Mag-date na kayo bukas, day off. Wala pa akong title. Hindi ko pa alam kung anong title ko.
pero sa ugto, mga na. Ikaw, ne? Ano yung sudan? Ang sabaw ka panapan. Arang, arang balunan yung dibid pa ka, kay Tiltel. May sudan pa da. Arang balunan dibid. Ano mo sa niyaw? Sang ugto yan nga balon. Babay na ako. See you tomorrow, everybody. Everybody, see you tomorrow. Happy Valentine's. Advance. Celebrate tayo bukas ng Valentine's. Dito, magkikita tayo muli. Bye-bye. Good night. Good night, everybody.